Mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, 9:45 in the morning. An oras hatod sa Indokang Rexonol Forte. Lakas banat sa apat. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Hatod sa Indo, kan DZGB ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang, good morning po sa Saint Duga Boss. wala ka bang Welcome sa aming programa, napapansin Boses kang Kapalibutan, Walang Bungal daw. mga Petsa 7 sa bulan ka ng Agosto 2008. Good morning po sa mga taga-Bagantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. ng hangin Ako po si Mardela Daingiba, sadik sana, pero tiyan. ilog na Siyempre, kapartner niya to, tuya pong sparring partner, direct and live, bali po sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center, Father Momoy Borromeo. Father, good morning. Sandali. Pagkatugan. Ayan. Ayun. Magaya-gaya ang kaagahan tangon yan. Lalong-lalo na ni si Mar nakayelo. Marirayon Kapong ang, kabaga dyan. marirayon, Father, ang sa imong kunyan. Pandok mo niyan, pink na pink. Pinkis. Maliwalas na kaldawon, Father. Maaliwalas talaga. Talagang magayunon ang kaaldawan tangon yan. Oo. Kaya nga Sana mga maarbot na si Mana magayon man ta. Nagulpe ba kita kaluran katapos Yes. naghali naman sa mga baha. Saka medyo marirahay ang kapalibutan. Iyan. Ang importante sana, atamanon tanin, marhay, iyan na pinagpamanas sa tuya kan kagurangnan. Iyo po. Tagabos kita mga katiwala man kanakan. Gabos na mga bagay na ining pinaniwala sa tuya. Sabi nga ni po baga sa 500 years 500 Christianization ta. Gifted to give. We are Yes. gifted. Oho. We are truly gifted. Opo. Okay, Father, sa tahaw kayo ng pandemya, grabe din nahagyat sa kapalibutan ta. Grabe talaga. Pero pag hiling-hiling ko, nasa kapalibutan naman ang Solusyon. solusyon, ang bulong. Iyo. Nagayon ng bagang barita ito so nabaritaan ta na dyan sa Malilipot, Albay. May na-discovering ito. Yung ano yan? Promyces. Serepto mayonensis. Ayan. Mayonnaise. Ali sa mga daga duman sa may parte kang bukid sa Malilipot, inadalang kan UPLB, may manako ang garo mga microbial. Basta pwede na ang gamiton, Father, na isalak duman sa chemotherapy. Iyo po. Oo. Sa pigilingan ni bagay itong dawa nga ni bagay sa colorectal cancer, Yes, oo. pwedeng may possibility na bulong sa colorectal cancer. Iyan. So sabi ko Kaya kaso, ito nga ni, may amigo man akong hapon na nag-igdi, katapos pigtanaan so tubig,
Hindi. Sabi niya, pwede nga ini sa kung may mga kumbaga sa dialysis, pwede nga nagibuho na pang dialysis. Yun. Malinaw Ining na. tubig nga ini malinawon katapos iba nga may quality nga kan tubig Mhm. hali sa bulkan. Dawa pa nga ni mga volcanic rocks, mga volcanic rocks na ini katapos ini mga sand. Mhm. Grabe nga ang benepisyo kaya. Yes. Kaya talagang ang Diyos masuripot, sabi ni bagakang mga gurang. Despite kaya- of yung mga dangers na pighahampang ta dahil po sa presensya kamayong volcano, pero sa kabila kan kadakol na mga benepisyo man na natatao sa tuya. Tigbabalansi po baga, Yeah. balansyado. Nasa sa tuwi sa na dahil sa pag-abuso. Correct. Sustainable dapat. Sustainable ang satuyan dapat sustainable ang satuyang development. Kaya nga may mga grupo na nagkakaibang koalisyon, mga grupo na arog kayan kaisipan na maging garong maging synergy. Yes. So gabos ng mga energista, mga efforts, mga kamautan, Mhm. magkasararo Mhm. nangani na preserbaron ining itinaw sa tuyang biyaya ning kagurangan. Yun, naramdaman ko ka itong Earth Month na kaistorya ta si Madam Leonor Biroya kang Green Philippines. Green Convergence Philippines. Green Convergence Philippines. Ah, Masasabi mo ang manungod dyan sa Green Convergence Philippines, pero napili po kita na ining Bicol University na mag-host sa ining Green Zona. Green Zona. Opo, Okay. State of the Nation Assessment. Mhm. Sa Bako Bicol pwedeng- University. Opo, bako pwede ang zona na may pigi-interest ba ito na joke ba ito na zona ngayon. Speech only, no action. No action. Speech only, no Bako man- action. No action. Bako man ngayon. Siguro, piyan man sa na yan. Joke lang. Pero maganda na, State of Nature Assessment. Ano na nga ba talagang nangyayari sa tuyang nature? Iyo, Oo. kilingon ta talaga kung ano ang nangyayari sa kapalibutan. And then kung ina nakaabot sa mga pigibong lakdang na maibalik ini. Kumbaga mapreserbar ini. Na-preserbar ini. Taday mga ibang papadomanan. Yung mga gano'n. Sa pagkabuhay ta, dapat igwa kita ning ligtas na pagkaon. Igwa kita ning healthy environment. And then siyempre dapat sustainable ang ekonomiya. Yes. Mhm. Ang mahalaga baga, so safe food. Mhm. Ang sa ina pa nung advocacy, Opo. safe food. Yes. Oo. Pagkaon na ito talagang tultol katapos Yes. sa pako sa ng healthy kundi Mhm. talagang safe. Saka yung Minsan po baga, lalong-lalo na purpalsok ang satuyang kuryente kapag Yes. diluwas po ang mga pagkakan dyan sa refrigerators o kuyan. Katapos pag diluwas yan, katapos nawarang si kuryente. Oo. So, minsan nagkakaigo pong kuyan, May bakterya na. bakterya na. Oo. Katapos kung haluyo naman ang pagkaon dyan sa mga refrigerators, Mhm. nagkakaigo ang freezer burn. Yes. So, kaya ako, Kaya posibleng magkahilang. mga rin madyan kami ni John, from hydroponics to plate. Iyo, tawag Diba? po na Dahil mo na, bako na hali sa refrigerator, so litos, hali mismo sa farm. Ali mismo sa Ayos yun. may pigpor po na ako hindi. Hydroponic. Iyo okay. Pwede man na kung gusto mong may pangsira. Kaya Sira, aquaponics. pag banwit ka kihito, Iyo. banwit mo, luto mo. Manit mo luto mo. Okay. Si Dr. Ophel, data makaibanan sa Zoom, may diferensya sa linya niya, pero pwede tang apudan na tabi, Father, via phone, no? Via phone, maapudan ta si Dr. Ophel para makaistorya ta
in connection kay ni Father, ano? Na mga maging activity. No, ano po SONA. ini? Opo. Sa September 17. Ayun, September 17. Okay. Itayin nating tawagan si Dr. Ophel, para Iyo po. makaistorya ta na. Ganyan po na pagkaaga. Dali At walang tunog itong aking cellphone. Ayan, ako na si Dr. Ophel. Ma-microphone na lang garo kita. Ayan. Hello, Doc. Good morning po, Dr. Ophel. Si Mar de la Cruz po ni Kanli, si GB. Apo. Narinig? Am I clear sa inyo? Yes, apa. Father, narinig Opo, po. opo. Ayan, okay. Ang problema tayo si Father kung paano okay. Di bale. Okay, ma'am. Nadamo po man po. Nadamo po man. Yan po si Father sa linya ta. Ngunyan po Opo, na good morning, pagkaaga. Father. Opo. Apo, Good Father. morning po. Yes, Father. Go ahead po. Ini po baga, Doktora Vega, Doktora Ophel, kamu po ang garo convener kini ang SONA, Green SONA. So, State of the Nature Assessment kaining Green Convergence. Ano po ini? Ano po ang Green Convergence? Ano po ang katuyuhan kaining Green SONA ini? Ayan. Doc, madam ko po rin si Father. Hello. Ayan. Ako, Father. Apa. Yes po. Opo. Ano po ang ay Green Convergence for Ano po ang safe Green food, Convergence? healthy environment, and sustainable economy. Usually, may yearly sila na summit. Ang tawag nila doon, State of Nature Assessment. Parang Opo, SONA. SONA. Pero SONA. State of Nature Assessment. In short, ang Green Convergence for Safe Food, Healthy Environment, and Sustainable Economy ay in short tinatawag nila Green Convergence. Kaya siguro medyo marami-rami na rin ang nakaalam about Green Convergence. At the moment, ang president nito ay si Dr. Nina Galang, who used to be the head of the Environment Department ng Miriam College. Mhm. So siya ang president dito. Marami may mga board of directors sila. And there was a time na ang summit nila was held in Baguio. Then the following year in Palawan. Now, it was the consensus of the group that the focus of the summit would be the Bicol region. So, ano yung state of environment natin dito sa Bicol region? Opo. Kaya si Father Momoy at saka si President Noli Mascareñas ng DIO ay nag-initial meeting kami, and together with Joy Serrano, and nag-meeting kami as far as Bicol is concerned kung sino yung mga presenters sa tentative date nila na September 17. September Apparently, 17. ang magabigay ng keynote address is Vice President Leni Robredo. And we are waiting for them to, sila kasi ang may problem, ang magagawa ng invitation straight kay Congressman Joey Salceda, who has this climate change talaga dito sa Albay. Ayun. So siguro one of the speakers would be si Congressman Joey Salceda. And then, as far as we are concerned, they are giving us all yung half day in the morning. So ang nasa isip namin dyan, as far as marine fishery industry is concerned, si Dr. Plotomeo Nieves, who is a marine scientist, a retired professor siya ng Bicol University, but they have undertaken a lot of researches. Kasama siya ni Dr. Victor Soliman sa mga researches nila, starting from itong mga smallest fish in the world sa buhi, lahat yung tilapia fish caging sa buhi, and all this. May mga researches na sila, Lagunoy Gulf. So we have invited him to shed light on what he could help us. And on the part of agriculture, ang former she was the director of extension services ng Bicol University.
si Dr. Lani Padilando. We also have asked her to join our meeting. Of course, sa disaster response, none other than Dr. Cedric Daet. We have Opo. invited him. Actually, we are still going to have a meeting sa Tuesday. Si Father Bumoy is the one who will be head of this together with Dr. Noli Mascareñas. So I'm part of the convener group. And our chair for the secretariat is Dr. Joy Serrano. We will still finalize everything this coming Tuesday, August 10, at 2 o'clock in the afternoon in the conference hall of the Bicol University President. Ayun, okay. So, tentative date pala yung September 17 For the 17. national, yes. For the Oh. national summit. for the National Summit. Opo. Okay. So what do you hope to achieve by Actually, this ang ano nila, yung theme nila is, ako ang bukas. Ako ang Quantum bukas. leap. Yes, ako ang bukas. Parang narinig ko na itong musikang ginawa ni Kabangon eh. parang nilance nila ito nung isang araw eh, di ba? Ayan, ako ang bukas. Magkasama-sama sila yan Oo. dyan eh. Opo. Oo. Ayun. So ako ayun. ang bukas, quantum leap to carbon neutrality for the year 2050. Mhm. Opo, very good po yun. So ibig sabihin yung mga bukas po, yung mga millennials probably, ano? Ah. So siguro, ang may isang suggestion kasi si Father Mumoy na maglalagay rin tayo ng parang model, isang model project on environment Mhm. na may environment impact. Yun. And I believe tamang-tama dahil apparently yung mayor sa Ginubatan, may project sila na pwede mag-impact sa environment. So, si Dr. Lani Pabilando will discuss that project to Mhm. the group on Tuesday. We have also invited si Mr. Romitan to discuss on the perspective of business. Mhm. Ano yung mga impact nito, mga environment concerns sa business. So he has Maganda. also accepted to join us together with yung president ng Bicol Colleges, si Malu Makasinag, Mhm. kasi very active rin na siya sa mga environment concerns. We also have invited her to join us. How about po yung from other provinces, May tanong kayo? Doktora? From other provinces daw po, Doktora. In fact, actually parang covered na ng isa ang Sorsogon eh. Opo. Mhm. Sorsogon. Yung Sorsogon Sorsogon, at saka yung Camarines from Sur ay norte, halos, from sur. Kasama na dito. Yung kay Cedric naman, yung sa disaster preparedness niya, Mhm. parang gin-share na rin yan throughout the whole region. Okay. Ayun. So, ano yun eh? So, sa Masbate po. Masbate. Masbate and Opo, Catanduanes. may kwan pa rin, may mga suggestions pa rin si Father Mumoy which we will refine by Tuesday. Mhm. Yan yung dalawang island, ano? Kasi kung sino yung mga kung sino yung presenters Mhm. ay dapat maintindihan natin at kung ano yung ano nila, yung framework ng presentation. Ayun. So, bali, yung ano, yung state, ano ng estado ng nature natin, and then, ano yung mga presenteng Impact, ginagawa. opo. Yung mga impacts at saka yung mga interventions yata, parang ipipresente. Opo. Bo, maganda yan, ha? Tama po. Maganda yan. Sana maipasok ang bamboo technology. In fact, I think at the heart ni Father Buboy ang bamboo technology. Yes. Ito lang natin alam kung paano ipasok yan. Pero siguro, pag-discuss natin sa agriculture, Yeah. ay maipasok yan. I thank you for bringing that to my attention. Yes, ma'am. Opo. Opo, I think Thank you. one of the, Triple K movement. would be the bamboo technology. Ayan. Sabi ni Father niyan is Triple K movement. Oo. K. Marami kasing alam si Father eh. Oh, actually, may sinimula na si Father na nursery nung ano, ng mga correct. bamboo. Yan. Yung bamboo. Sinimula namin yun nung nakalipas na 2 linggo yata. Ayan, and I think mayroon ng ano, tumutubo na, Father.
Yes po, tumutubo na. Tumutubo na kasi yung dinala ko pa uwi sa bahay, tumutubo na rin eh. Very good, ha? Apa. Okay, Kasi Father. po, ang bamboo po kasi ang pinakamagandang pananim. Very sustainable. Tapos, pag tinanim mo, sige na, dire-diretso na. Yan. Tapos, ang ang carbon emission control nito 35% more than the trees. Apa. Okay. Kaya saka itong mga dating cover quarry area natin, pwedeng mataniman ng bamboo. Yan, yung mga former Pwede na quarry area. ilalagay natin yan yung bamboo setting, Aha. tapos yung doon sa mga Bicol River banks, Yes. mataniman ng bamboo. Saka bawat barangay sana magkaroon ng bamboo mini forest Aha. for food and then sustainable construction materials. Apa. Okay. Anything more, Tabi, Dr. Ophel? Wala naman po. Yun lang naman na sa Tuesday, kung may mga gusto rin dyan, sa palagay ninyo, may maka-input ka mo sa mga ginagawa natin dito as far as state of the nature assessment is concerned. You are welcome to give us your inputs also po. Yes. So, marami This will nakikinig be yan. anyway virtual man. Si Yes. Dr. Joy Serrano will share with you kung ano yung link Opo. sa sa Zoom link The niya. Zoom link. Opo. Okay. Ayan. Doc Ophel, salamatan pong maray, Tabi. Okay. Nice having you sa Thank you program po and I hope na this will not be the last. Sige po. Thank you very much po. Thank you very much. Thank you. Ayan. Salamat po, Okay, salamat po, yeah. Dr. Mga Ophel. taga si Dr. Ophel Vega, ano siya talagang very accommodating siya sa mga siring kaning mga apod, no? Yun po. Yun. Saka talagang siyaan talaga masasabi ko convenor kining green convergence. Baba kayo ni Tapos, Father, ano? Igawa naman po siya mga projects po kito. So, naman sa Galicia. So, Yes. ito po bagang seagrass. Seagrass. Oo. Opo. Very important pala yung seagrass na yun Nakulong eh. kayo itong nakulong ito nagkatarabangan. Mhm. Environmental na, livelihood pa. Yes, so yan ang saraw sa So, mga seagrass po baga. Oo, yung Actually- nailing kaluan sa akon yung baga, Father, actually duman baga sa gubat, seagrass plus seagrass at saka yung Yung mangrove. mangrove, pinagsaro ninda talagang puwerti man ang resulta. Tapos pati sudanggit. Yes, oo, di ba? Oo. Kaya kung anday mo nangangahulugan, tamiling ipipreserve ang environment, mawawala na ang livelihood. Yes, oo. Actually, niya on andabos. Duman man po baga sa mangrove na ito, pwede man duman mag-raise ng mga crabs. Yes, opo. Oo. Mas maray nang i-raise ang crabs duman kaysa ibuon tang crab mentality. Pero nailing mo yung yung bangkero dumang, Father, na uyan nga yang bunga na yan. Piso nga yan. Yo, baga. So, mga, so yan. Kada Diba, bunga. Mga propagule. Piso nga yan. Ayan. So, ini digdi sa magayon ini, Father, na at least ma-assess kain na kita. Diba? Tanganing tapos pagsara roon, tanganing makusog ka pwersa. Tanganing Yun mako po. kanya-kanya magayon ini na pigigibok ang green convergence to address yung pinaka-basic na pangangaiputa. Sa tulong kategorya, safe food, healthy environment, sustainable economy. Iyan, oo. Ining tulong ini, tripod ini, na pagtarabang-tabang. Correct. Magayunan sa indang paradigm, na buot sabihin, lalong-lalong ining food security. Yes. Oo. Akong iyo. Yes. Opo. Ining healthy environment. Mhm. Igdi po baga sa tuya. Kada ko lang nga munisipyo po ang nagkakadirepisi lang yan sa basura. Yes, opo. Oo. Pero nailing ko sa mga pagbisita tabaga to sa Legazpi
Sanitary landfill. Sanitary landfill. Yes. Oh. Nahiling ko ang potential kito na itong mga basura pwedeng gibuhok mo na organic fertilizer. Yes, opo. Ayan, yung mga Tapos ano. pwede ba na ikasustain sa mga ikatabang sa mga farmer stand. Mhm. Pati sa mga plantitos, plantita. Mhm. And then, itong nahiling ko po, pagbisita naman duman sa Mayon, duman sa land dump site ni sa dump site duman sa Daragas. Ay, Mayon, kaya ano? Daragas. Opo. Oo. Opo. Na pwede man Duman sa baga, Iwabeso. pwede man po baga na bibisitahon da ko ta diyan sa tabako or sa Yes, San Vicente oo. tabako. Ito no. Pigalat ko ta kita duman, kundi Iyo. kinansil ta may dilta. Takot ko sa Delta. Ayan. Ito ko dito man pigigibo naman father sa mga residuals, pigigibo nindang bricks. Diba? May mga ano na. Breaks. Oo. Kaya magayon po ang tapusan na pong waste management, kundi kung paano ang pag-recycle kayo ni Correct. Repurpose. Oo. Instead na ilubong o kaya umabot sa dagat, umabot sa salog, pwedeng pwedeng gamito. pagkikon sa dagat. Hmm. Ang mga sira Yes, grabe ang impact. Opo. Grabe ang impact sa 1,000 years ini. Mhm. Hindi mo basta-basta matutunaw. Aha. Kaya Okay. kung gamiton lugod, Mhm. Opo. tapos para sa sustainable economy, Mhm. pigiling-iling da po ining duwang geothermal plants. Mhm. Ano daw kung ilangon ta ang possibility, magayon mo ta na ang geothermal plants they produce clean and green energy. Ba kung iyo? Opo. Aha. Pero siyempre may katapusan man yan. Naubos man ang init? Naubos man ang init. Iyo. Ayan, opo. Okay. Father, babalikan ta ka po dyan po Yes, sa po. imong area. At ang mga bareta po na sedong nadangog, gatod sa indok, ang mga minasunod. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano
almusal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Dakul gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang
inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Alright, mga tugang, balik po kita sa tuya pong programa 10:25 in the morning. Para po sa mga kababayan nato, balikan to si Father Momoy Borromeo dyan po sa Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center. Father! Ayos ang kunyan, ang aura dyan ni Father. Father, good morning, kami kiraray. Good morning po. Ayan, okay. So, Ipadagos na po itong iristoryahan tamanangod sa Green Convergence. yes, Ano po? Opo. Na ito pagkapit sabi ko kasubago na ang pinaka-target nila is really safe food. Safe food, yan. Kung minsan, mga pagkaon pa po baga, yun nagiging dahilan kan ng mga hilang. Bako sa na itong na health, na food poisoning na, bako sa na, kundi kung minsan kung paano man pagpatalobo kan mga, ito ba na po ba kita mga inaapol na GMO, mga GMO, katapos mga hormonally grown chicken and pork, mga pigs, mga hog. Talagang kunyan, Father, no? Dapat kunyan magluluto talaga bago itong magparabarakal na sanakang yaon dyan sa ready na. Iyo ba ko sana yan, kundi source man. Yes, yung source, yes. Kung minsan man po, gigibot po baga na industrial food, pang mass production, agriculture,
tayo na pong culture kundi agribusiness. Yes, so mass production. Tapos si sakripisyo ang quality kan pagkao. Kaya ni makadakol sana. Yes, Kaya nagsasuffer man po. Kanakala po mga studies kayo na problema po ining mga hormonally grown chicken. Yan, big sabi na what you eat is what you are. Yes, what we become. Parang garbage in, garbage out. Kaya nga, magayunan po kung i-promote ining inaabot niya itong organic farming, organic agriculture, i-promote po ining permaculture, na sa mga man, i-promote man ining mga tawa sa syudad, pwede po bagabaging, pwede na makapagtanong itong pangapiggang, itong mga container, container gardening, hydroponics. Ang sarong pinakamagaling di Father, o di ba ka sa Kapantawan? Opo. Barangay Kapantawan, may salog dyan. May salog dyan nag-aagad sa may area ninda. Now, si Kapitan Eric Simbrizuela at saka yung council, nakaisip ng paagi kung paano na makakolekta ng mga plastics, baga, yung bottles, empty plastic bottles. Pigpalitan ninda ito ki shampoo, groceries, meatloaf, at saka iba pa. Okay, tapos, gigibunin nila itong floating garden. Yung mga plastic. Parang yung ginibo sa Bangladesh. Ang ginibo ninda, tinarakod-takod sa mga plastic bottles, tapos ginagan ki metal matting, and then dinagan ki daga. Yan. Actually, apwera kan daga, pwede nga po ba itong cockpit? Yes, cockpit. Tapos sa cockpit na yan, isprayan ki FPJ. Okay. Pwede po yan. Lawas kan, pero hydroponics. Bako na isyong niya bako na isyong niya, dahil kang yang daga, dahil kang yang pagsadiri, kundi ngon yan, maski sa ditnis pasyo pwede. Vertical garden. Correct, oo. Yan ang mga actually, sa ibang aning mga hindi kung naman sa Cebu, may sarong building dumang Father, na piga po din ng green building, na pigta naman ki mga kahoy. Itong building mismo. Garo na kaluman ako, garo sa Bibal Press ito. Nagsadiri kan Bibal Press. May kahoy so building? Green. Actually, na sila na, dahil din nakaipuhan ang mga air conditioner. Yan, ang green building. Okay. Actually, trend na po yan ngunyan. Yan pong inaapod na green architecture. Yan. Trend na po yan ngunyan. Na sa Hong Kong, sa Japan, iba-ibang countries, ikaw na po kan inaapod na green building. Green architecture. Yan, green architecture. Parang pwede man. Igwa naman kitang sampol kang green architecture duman sa Silveranza. Kamana sa pavilion duman. Solay Viento. Okay. Amana po man talaga. Sana mabindisyonan sa rito. Arvin, nakuha mo yung files natin. Yeah, Father, gusto mo mahiling tabi. So interview ko with Dr. Clyde Cope at saka kay Renz Cope, kay Reni. Para maraman tayo yung klase, yung farm ninda, and then natataaro ka ito sa building na pinagibo ninda. Ini po pinamahiling doon, yung pigigibo pa sana. Mga frameworks. So, pero ngunyan, hama na po yan and ready na for blessing ni Father. Tapos, nga nang mahiling ta, na ining bamboo setong ta, iguang kamumugtakan. Yes, okay. Na alternative na building material. Okay, Father. Pakishare mo na lang tabi sa Zoom ni Father, tangani na mahiling nga duman sa iyang area. Okay. Sige, guys. Atod sa Indo, kan DZGV, ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagpakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses
kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang satuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar. Ang boses, mahalaga. Kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan. Kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Ayan, yung pag-interview ko digdiday ko ba si Father Momoy? Sa langit, wag na nating paabutin. Kayo na. Okay. Mga tugang, good morning po sa Sendo Gabos. Welcome si Giraray sa Boses kang Kapalibutan. And siyempre, sparring partner natin si Father Momoy. Niya po duman sa Mary's Healing Broadcasting Center sa Lidong. Okay? And we will be joining mamaya sa Zoom, no? Para magkakanigong reflection, comments, or suggestion si Father Momoy. In connection gani pong sa tuyang picture mo niya na pagkaaga. Very interesting po ini talagang pagabot mo di nature ang dating. Malapit sa bulkan at saka talagang iba ang pakiramdam. And we are lucky na makaibanan ta ang duwa po na masipag na mag-agum. Si Dr. Clyde at saka si Ma'am Renz Kope para po istorya sa tuya paano na po and paano ninda na isip na gibuhon po ining farm and na pwedeng buksan sa tao because I guess kay to garo leisure farm lang ini kang family but then open up ang mind ninda na ihiras man ano ang yaon digdi sa lugar na ini but then with some sabi nga ni kayan blending kan iba-ibang klase ning nahiling ta sa iba-ibang farm. May mga divers sa ibang farm tabi ade. Okay. So yan po tabi si Ma'am Renz sa Clyde Marera sa tuya an asa inda pong istorya how this Silveranza farm came to be. Good morning po. Marina Alda po sa Gabos. Ako po si Mrs. Renz Kope. Ang kipanunan po kaini actually is nag-isip lang kami mag-agum na at our age po kasi di pa man kami retirable. Nag-isip lang po kami mag-agum na mag-invest po sa sarong parang property wherein may express me man ngaya po sa pagiging earth keepers me. Advocates po kaya kami kan gusto mi may production tapos makahiras man niya diit na agricultural education tapos diit na tourism naman po. So, we bought this property in May 2019 po. Tapos we started developing po pa diit siya. With regards to the name po, may history po yan, may istorya kung bakit po Silveranza Farm po. It is actually a blending po pangaran kan parents me, mommy at daddy po niya, who is Dr. Silverio and Mrs. Lorenza Kope. So we came up with Silveranza. Yun po itong historical name po. Ayan. Okay. As far as kung ano po ang mga pwedeng mahiling dito sa lugar and papaano ang pag-landscape po nindo ka ini, siguro istorya ni Dr. Clyde? Morning po. Nakuha kami po in farm 2 years ago, kaya lang very enthusiastic ang big despite po kang busy schedule ko. Almost every other day may bipago ako tulong para at least matabang man sa stress. Ang concept ni po digdi kay ito ka nagkulay kaming so dapat igwa kita digdi mga flower gardens ang aning maka-attract kita bees, butterflies, katanuman tang mga strawberries, bignay, berries, any form of berries, fruit bearing, tanganing maka-attract po kita different birds. Ano man ta po kay mga different flowering trees, tanganing maaarog
maarog ta sa sakura kang Japan, no? Iba po kitang flowering trees na indigenous sa Pilipinas like mga malabulak, Palawan cherry, iba man po kitang nara, iba kitang banaba. So kung iyan magburak, magayon marhay. So, aside from flowering trees, flowering garden flowers, nag-ano man kaming concept na anom na vegetation. So ito po kaming maritatasan. Recipient man po kami sa Department of Agriculture, Cacao, Buda, Kape. Ito po kami Coffee Hill sa iba. Coffee sa cacao sa likod. Gusto mo po mag-produce ang production po, baka makaproduce coffee and cacao wines. Ako lang po sa mga tablay. Good manig sa mga berries po. Gusto mo po jams and wines too. Apisar po kayan na gifted po sa farm key Rabod na piga spring. Bako po ta producer kay swimming pool kundi aquaculture, no. So, we have some tilapias, marami igdi mga aquafish, di po na mga koi ornamental. So, para at least relax sa mga taong nagbuhi man po kaming mga ulang, so sabi giant freshwater prawn, sagkod sa mga kabagwan na haloy ng spring. And then so concept po na ini na gusto mi po na ma-approve kami kang ATI pa na maging learning center. Okay. Paano kay ang nahiling ming goal kang farm is ito sa PET na pigapod, no. Igwa dapat na production tamanyog po igdi may mga maritatasan. So production po yan. So sa mga plano tang pag-produce kay itong mga wine. Education nag-aadal po kami ng organic farming po sa all over sa digdi po sa mga importanteng farm sa Pilipinas. Sagod digdi sa sariling atin sa farm po ni Sir Marlon Lungabela po sa Lungabela Kalikasan Farm na nakulaon po ang nakatabang po sa kung paano po ang scientific na paggibog ng organic farming. And then po a little bit of tourism po. So makapasyar, may makarelax po. So ang plano po nindo magpo-produce and then magsisell. Apo. And then education also po. Education. Pwede po kita mag-conduct po kay mga konting seminars and everything. Okay. And then a little bit of tourism. Wow. Nakalaog nga ni po digdi so interest mo nga ni about sa bamboo. So natabangan po kita ni Sir Jose Romero sa ni architect Marlon regarding this interest kang paggibok kang bamboo. So ang aram take pag sa technology kang bamboo, so natural na paggibok kang mga bahay kubo. So kadakol na pala na teknolohiya ngunyan sa paggibok kang bamboo. So about araw po sa China, sa Japan, sa Indonesia, sa pagkapod ng Ibuko design na modernong paggibok ng bamboo building na magayon ang itsura. Bako lang so aesthetic pero pati so function at saka at the same time so kita igdi na sabi ko pati bayon ta permi kitang baragyon so resiliency. So pinag-adalan nila ito pick incorporate kaya ang makabitong maray ka na met ni po sinda na ang samong advocacy sa farm halos pareho. Ayun. Sir Marlon, primerong pinag-approach kanina Doc at saka ni Ma'am Renz, ano ang sa imong nahiling digdi and then ano ang ginibo mong sabi nga ni kayan dagdag na inputs para mas ma-improve ining farm? Okay po. Primero pasyar ko po digdi, napansin ko tulos itong abundance kang kang tubig na free flow. Yan ang parte po. Free flow siya. So pag-araw kaya ng sarong farm, gifted na maray kasi kadakol kitang magigibuhan kayan. Pero na itong aquaculture, basically, planoin pa pong dyan mako akan source kang renewable energy. Kaya po may nagdi-design kami na digdi yung free energy na water pump. Yeah. No electricity. No electricity, no battery, wala. Kasi po, saro sa konsepto na pigigibo midigdi. Ito na
pakinabangan ang nature. Yeah. Kung ba sa an ining farm conceptualized na yaon lang sa nature talaga ang na na-mention ko na nga na halos dahil kaming earth moving tapig i-preserve mi talaga so natural na gayon kaning farm. Sa pag-abot duman sa nga pag-enhance arrangement lang and proper na mga orientations kan kada struktura. Dahil po kami digdi magibok strukturang very massive construction. Gabos po yan na indigenous materials pero we'll see to it na pusog po. Kaya po ining farm, Silverenza Farm, eventually magiging member na kayo itong LSA cooperators kang ATI. Nagigibo na kami na Ramamrans and Doc kan mga requirements po isusubmit sa ATI sa regional office. And at present member po ini kang AFTOA, Albay Farm Tourism Operators Association, na ka-member pa po itong Sara Mayor Aguas, Aguas Farm, ki Sir Harry, ng AFTOANs, Harry Laguna Farm Plate. Organization na they do not compete but they complement. Yes. Oo. Yeah. Yun po ang Kung ang kaluyahan kan saro, ako sugunta, and then complementary. Magayon Yun ang So member po ini kang AFTOA na binilog. And then member po ini sa Doc and si Ma'am Renz, kan Team Lakay. Iyan. Ma'am pala. So ng Team Lakay may doktor. Kaya kumplito po kita sa Team Lakay Bamboo expert, permaculturist. Igawa kitang vegetarian, all plant-based cooks, Sir Eric. Igawa kitang sa health and wellness, Sir Doc, si Ma'am Renz. Si Ma'am Renz pati sa marketing strategy and sa promotion niya, yan So kanya-kanya po sa Team Lakay. Yes. Sa nag-encourage na-encourage man pati kami na mag-design na kaining mga bamboo. Yun na ito. Luhay-luhay mina po, Sir Mar, na igbubuhay. Itong makabuo lamang kita ki enterprise sa bamboo. Kasi yun nga, additional livelihood and employment. Yeah. Saka bamboo is business. Bamboo is business. Okay, kaunta ang ang expert pag-abot sa bamboo technology, si Brad Ote Romero. Brad, ano ang satuyang introduction kang bamboo construction digdi po sa Silverenza? Malay na aga po So sa hiling mi kaya kumbaga ang concept ni na Ma'am Renz at saka ni Doc is permaculture. So, parang pinoporsin niya na in the future ini ang saro sa permaculture site na farm. So in response duman, so kinokonekta itong mga energy na pwede i-harvest digdi. So at the same time, paano din ini maabot ang panahon na maging sustainable ang farm. So napaka kung sa struktura, kasi nihiling ta na bamboo ang ikaag. Kasi one, sinisimbag tatulos itong nung prinsipyo nung permaculture na minimitigate ta itong climate change. So sa kasimbangan tools ini. Kaya napaka minimal ang earth moving digdi o pag ng mga structure na dapat siya may cooling effect gabos sa At the same time kapag may cooling effect ang mga structure mo, so at the same time nagkakaigwang healing process na within duman sa mga bisita mo. Diba? So yan, dahil sabi tangani kung paano sustainable, so maabot ang panahon ang gabos na construction ang mga pag-repair kaini at pag-ibon ng mga panibagong struktura, so kukuhaon mo na lang digdi sa farm mo. So day ka na mabakal uli. Ma-propagate kita. So ma-propagate po digdi ng mga bamboo. So
pwede siyang tanuman ng iba-ibang klase. Parang ano na din, educational na din sa mga mga willing na maging bamboo future builder na pwede ta siya na magkaigwa ng mga educational tool na para maaraman niya kung ini ay bamboo o kawayan tinik, giant bamboo, so iba-ibang klase na So baka din umabot sa punto kaya ining mag-proceed siya into bamboo school. So kapag bamboo school na, so ngunyan i-invite na dyan so mga young engineers, young architects na mag-focus sa bamboo, sa green design and bamboo engineering. Kasi maabot ang panahon sa 2040, sinasabi nga ni kukulangon na kita ng kahoy. So mas madali po na magpatalubo ng bamboo within 3 to 5 years pwede mo na siya harveston versus duman sa wood na it lasts 20 to 35 years bago mo i-harvest. So gusto sabihin, pag in-harvest mo na ang kahoy, mayo na siyang mapunta na naman matanom. Samantang bamboo, pag tinanom mo, continuous na ang mo. So parang sustainable development na ang direction din ng farm. Okay. Ma'am Renz, nabanggit po nindo Kasubago, Sola Viento ang papangaran po nindo sa hall na pigigibungon niyan na talagang unique ang disenyo. Nga tapo tabit, arog kayo ang naisip nindo pangaran. Solaviento po, sir, because hali po siya, derived po siya from the Latin term or Spanish term na sola means sun, with the viento means wind. Pag-iisip po kaya na sabi mi nga gusto mi ng renewable energy sources, so coming from the sun, coming from the wind, or even the water. Kaya naisip ni ipagdugtong Solaviento, we came up with Solaviento. So in the future, papangaranin mi po siya na Solaviento Hall po. Parang Solaviento Pavilion. Yun po. So dakul ang mga, very exciting ang mga mangyayari dito sa mga maabot na aldaw, and sa pigahanap po niyang ka mga tao itong lugar na makakapag-relax, recharge, di ba? Okay. So ano po ang plano pa nindo tabi, Dok, na gibuhon digdi para mas lalong makarelax sa mga tao? Gusto mi po na since doktor pa ako, ang kagusto mo is alternative medicine. Like for example, iba po kaming herb farm, bako sana po for culinary but for therapeutic medicinal na so kada bisita mo igdi na makakadigdi makaka-consume kang mga concoction kang different herbs which is therapeutic. Ikaduha tabi, so mga traditional hilot o massage just na pwede mi ilaag po digdi sa may spring na nadadamog mo so gash kang tubig na ito pa sana per se ma-relax ka na. So ito po na gusto mo kagandig di po kay itong inaapod na na healing through massage, spa, and then itong mga medicinal na ayun aragang kaya. Opo. No, aside from selling, Ma'am Renz, kang mga produce digdi, are you also planning to have a sort of parang culinary tourism? Yes, actually po, nag-conduct na kami, kumbaga parang kasi personal pa lang naman po na use po ining farm. So, what we did is, nag-i-invite po kami kay mga kumbaga local talents po, mga local culinarians, mga taga-digdi po sa Moya sa First District. Nag-invite kami for parang cook-out. Tapos, po kami kay family members and friends. So, gabos po na ingredients na, or baka man gabos, at least 80 to 90% na ingredients, hali po digdi po sa farm, yung pigluluto po ninda. So, we have tabagwang, iga po kami ki ulang, luto sinda, ki dish. Out of that, kung ano po so ma-harvest ninda sa spring. Tapos mga herbs, iwan po ang gagamitin. Educational din ang dating. Yes po, parang culinary. You will be taught kung ano yung mga special dishes. Apo. Yung suggest mismo po, sir, may siya time para mag-interact duman sa chef kung anong mga ingredients and everything, hali ng digdi. Ayun mga. So kung mga pakoha,
kadakol na pa ko po digdi. Kurak ding kadakol man. So turo talinga yaon digdi especially po maurana. So nakaka-harvest kami po. Mayroon na tayong lugar din para mag Okay. So, yung gusto mi po na everything is coming from the farm. Dapat i-maximize sa suyaraon sa nadigdi. Di maghanap kay iba. Apo. So, i-preserve ang ecosystem, di pagluton ang nature, so mga contour kang topography, yaon sana. Linig-linig sana. Pero, so, situit na ako mga sementado. Bulod nga ni, farm. So, talagang nature reserve po ang Yes. nature Okay. reserve. Dakula ang pong pasalamat mi na sa opportunity na makaibahang kamo digdi sa boses kang kapalibutan. And bako lang po ini ang primero and the last, but parang marami tayong pag-uusapan sa mga masunod pa na we will be featuring inch by inch ang mga nangyayari po digdi. Ngani na ma-inspire ang mga kababayan nato na ang farming bako mapagal. But nakakabuhay. Relax actually, Nakaka-relax. Ginaray. So, siguro ang sa indo po ng mga dagdag na mga mensahe sa mga kababayan nato para po sa mga nag-antabay, bakusan na sa radyo, and we are also being seen live sa FB page mi sa DCGB News Online at saka sa YouTube channel mi DCGB Legazpi. Doktor. Ano po? Kami po na farmer na ngunyan, doktor po pero farmer. Maugma po ang pag-farming. Yeah po, data po pag mag-disregard o kung ang mga panahon pa kung permi kita na sabi, farming mainit, araw ka ini dipisil, mabungkal, mapagal. Maugma po, may pig-apod kitang horticultural distressing. So pig-apod na energy, so free radicals, toxin po na yaon sa lawas minsan nakukuha ang mga leaves kang plants, so trees, tapos na ibabalik sa to so mga magayon na energy na pigabod. Ako lang bagay po yan. So data po pag-diskwenton ang agrikultura, farming po. Especially po ngayon na pandemic na nagkakaigwa na po kitang pandemic fatigue. Tarakot, anxious siya sa nasalog ang harong dipisil. So if you have the time to go on the mountain, forest, farm, magayon po magbungkal kilupa, mahiling mo na namumrutas na ang mga mo, namumurak, nabubuhay sa mga baka, poultry and everything, magayon na marhay. Nadadangog mo ang mga hunikang mga bayong, so daloy kang tubig, ma-press kong maray. Dakulaon pong bagay na ma-recharge po kamo sa pagpa-farming. Ma'am Renz, parting message natin sa mga kababayan. Yes po. Gusto ko lang po pasalamatan actually precious po ang mga people actually na nagtatabang po sa Muya Digdi. Bako manini po possible na kami lang po na mag-agom, buda sa mga kami na Sir Marlon, sa Sir Jose. Iga po kami digding mga in-house na mag-agom, couple, duwa po sinda, sarong out-based, saro man na in-based. Gusto ko sindang pasalamatan. Gusto mo pasalamatan po si Manay Tess, ayan. At saka po, yan si Charlita. Sinda po actually ang pig-aapod mi na the flower queens. Sinda po ang nagpa-propagate kaya ng mga flowers all around us. May mga green thumbs po, sinda sir. Yes po, oo. So, ano lang po, kumbaga, gusto mo lang po na pasalamatan na, kumbaga, teamwork kami digdi. Iyo po. Kami madidi kami ma-visit, matanong-tanoman, pero so talagang sa maintenance po. Ako lang pasasalamat ni po sa mga tawang ini po. Opo. So, that's it, ano? Doc? Magpapasalamat po ako sa opportunity kayang yaon pa kamo Team Lakay, nag-expired Sir Ote and Marlon at sa indo po Sir De La Cruz. Dakulaon pong bagay ini na nadigdi mo po. Dahil lang nakaabot po so tiyoon kung padi kamusta na lang po ako kay Father Momoy Baromeo. Di sana po ngunyan nagiling siya. Mariak ito taon-taon. Ay, po. And then dadakon migiray sa din na Sir Marlon sa mga masunod po. Gulpi pong bagay. Halimbawa po ako yaon igdi, ako po ang maano kang pigapod na physically healing. Halimbawa may mga taong nag-igdi, mga kapitbahay, nabubulong ko man po sinda. Yes. Pagabot po kay Father Momoy, pag yaon igdi, spiritually, pwede mag-spiritual healing si
si Tiyo, si Father Momoy. Nakulaon na bagay. Opo. Yes, pa. So, Ayos. Father. physical and spiritual healing po. Ayos, Father, ha? Thank you po. Okay. Ayan, okay. Ano po nito, Father, no? At pasyaran taligdit, aram ko na si Father, mahilig ka sa nature. And Yes, ituro talaga. pasalamatan po ako. Ayan, Father. Ayos yung, ni pamangkin mo. Yes, salamatan po akong maray na at least parehyoan sa tuyang direksyon. Nakulaon na kauban ko Vin, para sa siya. may makuha ba Nakulaon ang picture dyan, Vin? Kay itong Suamana. Punta ka doon sa ni Sir Marlon na Longabella. Pwede itong i-filing sa Hamanang picture. Kay itong, ganyan sa Facebook na, man ni Marlon. Garo ko duman na picture. Para mailing ni Father na, kasaba ko na, iling yung structure ito, dahil pangatop. Pero kung mailing mo ito kang rama na, may salog na, abaan na. Talagang, puwerte na. Pero ang green norin ang technology. balak nindang blessing. Pitsa 15, Father, madumang kita. Opo. Pitsa 15. They're already, Ayan, okay. Sulabiento is already a Sulabiento. blessing. Opo. Silveran sa farm is already a blessing. Ay, okay. So, sa mga taga-Bantabay sa pasensya na po, dahil may nagmahabol na may filing sa Indo. But then, sa Indo po ka, boss, promise sa mga masunod, bago man kami ni Father, ipapiling mo po yan sa Indo. Father, ang sa tayo pong bendisyon sa mga kababayan. Yes, salamat tunon po. Enot sa gabos. Salamat tunon na maray sa mga plano mo dyan, Dr. Clyde. Nagibuon tayo na garong inaapod niya itong healing farm. Katapos itong sinasabi mo mga herbs, gibuon na po yan na garong pharmacy. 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 Magayon nun talaga. Nagkaka-complement po talaga sa tuyang mga vision. Salamat tunon na maray. Ang business of God is in the name of the Father, Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Dear Lord and Father, we praise and thank you for the gift of life, for the gift of nature, for the gift of for inspiring people to really follow your spirit, follow your drive, follow your inspiration. Most especially for the care of nature. Most especially the inspiration of Pope Francis in his Laudato Si encyclical. We have to care for our common home. Salamat nun sigurangan sa inspiration na ini. Nalugod ipadagos ta, ikapagpadagos ini kan mga tao na mga iba-ibang kolokasyon, mga iba-ibang profesyon, alagad nagkakasararo sa pangataman kan sa tuyang salud na sa tao, katapos salud kan kinaban, kan kapalibutan. Na lugod ining maabot na green convergence, we can really converge sa tuyang mga kamahutan na ini towards the wholeness of our nation, of our wholeness kan sa tuyang kinaban. This we ask you through Christ our Lord. Amen. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Lord bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Alright, Father, salamatan po maray tabi. Until next Sunday. Salamat tunon po sa Indo. And sa pangarap po kang bilog na tropa ni John Napoli sa Lado Technical, si Arvin, saka si Angel. Ini po si Mardela. Thank you and bye-bye. Sa indong nadangog at programa Boses kan Kapalibutan, abangan